guys! Welcome to another vlog. Mag-isa lang po ako sa vlog na ito. And new day, new vlog pa tayo dyan. At sa vlog na ito ay mag-unboxing ulit tayo. Again. And kung bago ka sa YouTube channel na to, sana magustuhan mo ang mga content namin. So mag-subscribe ka and share this video, like this video, and thank you for your subscription or for your time. Thank you. So, like I said before, mag-unboxing ulit tayo guys. And let's see, tingnan natin po kung ano na naman ang binili ko. Okay. Let me see before. Oh, like always, may ganito po tayo guys. Yan, ilan to? 6. So, 1, 2, 3. Okay. Siyempre, mamaya iayos namin. So, 4 na item po ang binili ko. And first, mask. Kasi nga guys, mahirap na makahanap ng mask. So bumili ako ng 50 pieces of mask. Yan. At medyo mura lang po siya. Pag binili, sabihin na natin na 38 cents isang mask kapag ganito binili. So, tas dalawa pong binili namin. Isa para sa amin at isa para sa mga Ate Kiara. The second item, ito maganda to guys. Ito ay parang dito, hindi ko rin alam. Pero ay nilalagay sa kotse. Sa sa pinaka yung side ng isang kotse. Kasi naisipan ko po kapag kami, malay sa for example, nag-iiho kami diyan sa mga parko-parko kung saan pwede. Tapos, minsan natulog ako sa kotse. Syempre, bubuksan ko ang bintana ng kotse. Baka hindi na ako makahinga, patay na ako. So, ilalagay nyo sa bintana ng kotse. Tapos, pwede nyo ibaba yung na walang pumapasok na mga insekto. Parang mga langaw, lamok. So, that's very cool. Tapos nag-ano din siya sa sa ilaw. So, wow. Very wow. And ito ay para kay sa kotse ng papa. And the last item, the last but not the least. Kasi ito ang pinaka hinihintay ko for this unboxing. Ito ay isang Ito ay isang stream deck. Ang tawag po dito ay Elgato Stream Deck. So, yan. May mga button po siya. At pwede natin ito i-program para may gawin siya. For example, dito maglalagay kayo ng button ng papuntang, for example, YouTube agad. Pipindutin nyo na agad, tapos pupunta na yung computer sa YouTube. And ito sadya ay gawa para sa mga streamer. Kasi mga streamer dapat may mga button. For example, mag-change ng scene, mag-change po ng camera. Pipindutin niya lang po kaysa magma-mouse pa. Tapos magpapalit na po yung camera. So, pero hindi po ako streamer, pero pwede ko siyang gamitin para sa mga gusto ko.
For example, maglalagay ako dito ng YouTube. Dito, mag-ano ko ng Gmail para makapunta agad sa mga email ko dyan. Pwede din Facebook. Tapos malay nyo, minsan, one time nag-stream na po kami ni Jen. Two time po pala. And pwede ko din siya i-program para sa mga streaming for change scene or for other things. And I'm very happy for this kasi matagal ko nang gusto siyang bilhin. And let's see kung makakatulong siya sa aking computer. So mamaya i-ayusin ko na at ipapakita ko sa inyo ano ang kaya niyang gawin. So let's see you later, guys. So guys, bago pala matapos ang video na ito, papakita ko po sa inyo kung paano ko isinet up yung aking stream deck, guys. Ito. At may programs po siya para maayos. Tingnan natin yan. 6 na button po yung aking. Ang nilagay ko YouTube. Syempre, first of all, YouTube. Amazon, kasi mahilig ka naman bumili. Discord. On air, na ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano to. Then, yung clock, para makita yung oras. And then, picture namin ni Jen, guys. So, papakita ko na, guys. Yung first, yung YouTube. Tingnan natin. Yan. Nung na-click ko siya, tingnan nyo, sa aming YouTube channel po siya pumunta. And then, thank you for the 1,000 subscribers, guys, again. And, so, ito yung unang button. Then, yung pangalawa, saragawin natin para makita nyo din. Tingnan nyo, pipindot ko lang. And then, Amazon, guys. Yan, pwede na po akong mag-order. Then, aling picture ay wala lang. Yung pang-display ko lang. Siyempre, oras, wala pong magagawa sa oras. Sayang, hindi pwede i-stop at i-stop pag oras. And then, Discord, guys. Nandito mga channel natin na ginagamit namin ni Jen. Yung Jen and John, guys. Dito kami laging nag-ano ni Jen. For example, minsan nag-GTA 5 kami. And then, shit like this. And then, yung huli ay on air. Tingnan nyo, guys, ang on air. Hindi lapit mo. Tingnan nyo, on air. Ano kayang ibig sabihin ng on air, guys? Pag on air, parang kang naka-live. Diba sa mga radyo on air. Meron pa pala. Yes. Kasi guys, pwede siyang anuhin. Yung parang folder po siya. Ito yung folder. Tas pwede ka ulit maglagay ng ibang button. 5 lang. Kasi yung isa pang balik. So, on air. Yung OBS, yung program na ginagamit namin pang live, guys. Yung so, kita nyo naman. Dito kami. Kita? And then, yes, guys. At may 2 button pa. Yung game at pause. Yung game, ito po siya. Kasi i-record ko yung aking desktop. Pag-pause, yung mga magsi-CR ka muna, ganon. Tapos pag tapos ka na mag-CR, ipipindot mo ulit game. Oh, bumalik na ako, guys. Dito na ulit ako. So, I really like this stream deck, guys. It's very useful, guys. So, kung nagustuhan nyo, guys, ang video na to, na mag-isa lang, na unboxing, tas isinet up natin yung binili ko, please leave a like, share, and kung nagustuhan nyo yung video, mag-subscribe po kayo sa aming channel. Kahit ako lang ngayon, pero dadating din si Jen sa mga video. Tas i-like nyo po yung video, comment down below, and see you next vlog, guys. Bye bye.